Hello everybody! It is Maria. I'm back for another... Tumahimik ka kasi! I'm back for another YouTube channel and for today's video is unboxing Fila shoes! Alam nyo guys, na kung na-realize nyo din yung na-realize ko, simula kinder to grade 3, kahit isa, hindi ako nagkaroon ng ng sikat na rubber shoes. Yung parang Nike lang na peke, fake Nike, ganun. Pero ngayon... Inayos mo? Hello po! Inayos ba niyan? Basura? Yeah. I fix it all. Inayos niya? Aba, mamili ka sapatos na lang sa Pasko. Wala akong binti sa Pasko. Mayroon akong pila na sapatos, mami din. Ay, damit na lang mami din. Kala na ni January. Wala akong binti sa Pasko. Stop! Alam, usog para mo kuya, tapos mamaya kakain ka din. Anong saan? Hanggang mami din ko. Hindi ako Ikaw ang mamaya. pagpasaway ka. Sama. Hindi mo pagpasaway ko ha. Pila na shoes. Oh, ito, ano to? Fake. Eh, paano ko nakabili dito, guys? And, Dito, yan. Alam mo ba, dito sa ha? wag nyo na siya, guys, nagsinin. Doon. And so, today's video is unboxing the Fila shoes tayo. Na-realize nyo, ngayon lang ako nagkaroon ng Fila na shoes. Kaya, gusto ko talaga magka-Fila. Kasi nga, maganda yun. Maganda yun. Kasi, ngayon ko lang nalaman yung Fila na shoes. And, gusto ko kasi siya kasi makintab. Makintab daw siya. Nakita ko sa palengke. Makintab siya. Kaya, ano yun, Fila? Sabi ko, pabila ka. Kasi yun, nakabili na ako ng Fila na shoes. Ito yung pamasko ko. Ito, ano to? Art number color. Wait lang. Art number XY8. Color all white. Size 33. 35 po yung paa ko. Kaya, papapalitan po to. Pero inaantay ko lang sila mama. Kaya, yan. I-unbox muna natin siya. Guys, ito ang tatak na guys. Fila. Let's get in the video. Oh my gosh. Look at the Fila shoes. Look at here guys. Ito siya guys. Tatak niya is Fila. Oh my god. Ang nagustuhan ko dyan guys is ito. Kasi nagagandahan ako. Ayun guys. Kaya kung sana kung may Fila kayo, comment down below. Ito guys siya. Ang tatak is Fila. Nagagandahan ako dito sa baba niya. Ang ganda. Parang madadapa ako dito pag ginamit ko. Medyo matibay siya sobra. Kahit peke man yung bilhin nyo o hindi, matibay talaga siya guys. Kasi tignan nyo. Tignan, tapos ang liwan, ang ano niya po. Kaso, kahit madumihin siya, maganda pa rin guys ang Fila. And ito po siya, nababasahin natin. Magkano? Date 12, 17, 18. Sold to blank. Address blank. After lunch po, burger magpapalit. Kasi naman dito. QTY1. Unit blank. Article sa Fila XY8. All white 33. Price blank. Amount. Blanco. So, dito na, pinakita ko lang naman sa inyo yung Fila na shoes, kaya medyo maikli lang to. And papakita ko sa inyo guys mamaya pag napapalitan na siya at susuotin natin ito mamaya. Next vlog ko na po sana yon. Next vlog ko na po yun ipapakita yung nasuot ko na siya. And thank you all guys for watching. Kung gusto nyo magpag-giveaway ako ng Fila na shoes is 500 subscribers muna tayo. At kung gusto nyo mag-dog say no po ako is 500 subscribers tayo. Kaya kung ako sa inyo, i-subscribe nyo na yan. Matagal pa tayo. Madami tayo gagawin sa 500 subscribers. Kaya i-subscribe nyo na yan mga kaigan yun. Ito po yung aming paa. Masyadong malaki. Kaya, lalagay na natin siya. Next time ko po ipapakita yung suot ko na ang Fila
bye-bye guys. Joke lang. And bye-bye guys. Don't forget to subscribe, like, comment, and share.